Ikot mo, Nikki. Ikot mo pa. Sige, taas mo. Sana? Ayun. Sige, ikot mo. Ay, baka matamaan ka, Nikki. Ikot mo kasi Huwag na, tama na kasi baka tingin sa'yo. Abutin na natin. Yung kamay mo. Ayun. Hito po. Hito. Mga 6 inches. Haba. Ay. Gandang tanghali guys. Ulit tayo sa ating maluwag na kusina. Ito tayo ulit sa lalim ng tulay. Magluluto tayo ngayon ng sinigang na bangus. Ang ating ingredients is kangkong, labanos, kamatis, sibuyas, bangus, at saka yung pampaasim. May sili rito at saka kalamansi. Meron tayong kalamansi dito. Papakulo na tayo ng tubig. Na guys, kasama na yung ating tubig. Susunod natin na ano yung ating mga ingredients. Meron dati guys, may sasabi ko, yung ganito mga sibuyas, pwede pa natin ito pakinabangan. Kuhain lang natin ng ganyan. Tapos ilagay nyo ito sa mga paso. Yung may lupa. Tutubo yan. Basta medyo basa pa yung paso. Sa lilim nyo lang muna ilagay. Huwag yung ibibilag kagad. Natin sa pagpakulo. Lang natin kumulo yung guys. Pwede na natin lagyan ng asin kasi ano naman madali naman natin mano. Walang gagamihan. So ngayon, hintayin na lang natin kumulo guys yung ating tubig. Okay. Guys, kumulo na itong ating hanghang. Ngayon, natin at susunod natin yung kangkong. Hugasan ko muna yung kangkong. Ngayon, lalagay natin yung ating pang-asin. Lalagay na rin natin yung kangkong. Yung sinasabi natin na tapos na ng pagluluto, umpisa naman ang kainan.
ayan na guys, yung ating finished product, yung sinigang na bangus. So, kain na. It's time to eat! So, ito na yung finished product natin. So, ano na tayong hihintayin? Tanghali na, mga kaplato, mga kasubo. Kain na. Okay. Bye-bye!